Morning is God's way of saying one more time go make a difference, touch a heart, encourage a mind, inspire a soul, and enjoy the day. Malupit. na pampaswerte. Dadagsain ka ng maraming mamimili kapag ginawa mo ito. Ang paglalagay po natin ng iba't ibang pampaswerte at paglalagay sa loob ng ating mga tahanan ay tanda ng ating mga hangarin na mayroong magandang mangyayari o ang mga hangarin natin ay magkakaroon ng magandang resulta. At ang ating pagsasagawa nito ay tanda ng ating mga paniniwala matapos na ito ay ating maisagawa. Tulad po ng sinasabi sa Bible, ang pananampalataya na walang gawa ay patay at walang kabuluhan. Na ibig sabihin po, na kapag gumagawak tayo ng mga pampaswerte, huwag nating iasa lamang dito. Dapat po ay kumilos din tayo. Magsikap ng ito ay magkaroon ng kabuluhan o katuparan. Ang mga pampaswerte po na ating ginagawa ay pinaghuhugutan natin ng pag-asa at mga positibong pananaw at napakalaking tulong nito upang mabuhay ang iyong pag-asa at hindi mabaliwala ang iyong mga pagsisikap. Bakit nga ba tayo gumagawa ng mga pampaswerte? Ang pagkilos po, pagsisikap, kasabay ng mga paggawa, pagtitiwala sa mga pampaswerte ay laging magkasama. Sikap plus pampaswerte resulta ay tagumpay. Ang isi-share ko po ngayon ay isang pampaswerte na maari nating magamit sa ating mga negosyo o tindahan upang kayo ay dumugin ng maraming mamimili. Maghanda lamang po kayo ng mga sumusunod. Limang dahon ng laurel, isang 5 peso coin, isang glass jar na may takip, black salt at rock salt. Paalala lamang po na ang 5 peso coin na ating gagamitin ay linisan muna sa tubig ulan. Ibabad ng mga lima hanggang sampung minuto at ibilad sa sikat ng araw. Maari din po sa suka at asin. Huwag babanlawan ng tubig. At pagkatapos ay ibilad sa sikat ng araw. O ganito naman po ang pagganap. Kunin ang inyong inihandang dahon ng laurel. Sunugin ito at ang abo ay ipunin ilagay sa inyong glass jar na inihanda at pagkatapos ay lagyan ng uh, black salt muna po then yung 5 pesos coins na nilinisan sa sikat ng araw at pinatuyo at lagyan naman ng rock salt at pag nalagyan na po, balit tatlong layer, dalawang layer na siya, itusok nyo naman yung dahon ng laurel na inyong itinira na kayo ay nagwis doon. Yun naman po ang inyong sunod na ilalagay. Bale, ganun po ang magiging hitsura niya. Ngayong tapos na ang inyong pagganap, mag-alay ng panalangin, magdasal ng taimtim at isipin na ang inyong mga kahilingan ay magkakaroon ng katuparan. Focus lamang po habang nananalangin at pagkatapos ito ay ilagay nyo sa wealth area ng inyong tahanan. Pwede din po sa center table um, at pwede rin po sa inyong tindahan sa isang lugar kung saan na hindi masyadong mapapansin ng mga tao. Magugulat na lamang po kayo sa mga swerteng dadating sa inyo, humiling ng mga posibleng kahilingan. Ang swerte po ay bunga ng positibong kaisipan, pagsisikap at taimtim na pananalig o pananampalataya sa ating Diyos na lumikha. Kayo po ay magtatagumpay sa buhay at mag-aakyat sa inyo ng maraming maraming pera at ang lahat ay inyong mabibili. Magtatagumpay kayo sa larangan ng negosyo at tindahan niyo mapupuno ng maraming paninda. Basta may 100% lamang po kayong paniniwala at ang lahat ay magaganap. Salamat po ng lagi nating paalaala. Huwag po tayong makalimut magdasal at tumawag sa ating Panginoon. Siya lamang po ang tunay na may kapangyarihan upang malampasan natin ang anumang bagay na ating pinagdadaanan. At ang pagpapala ay sa Kanya nagmumula. Salamat po sa muli niyong pagsama dito sa aking YouTube channel. At sa mga nais naman pong magbabati o magpa-shoutout, just comment yes. At yung pong lugar nyo kung taga saan kayo. At kayo po ay aking babatiin sa aking next video. Salamat po. Tabangan nyo din po ang mutya ng bawang kung paano ito gamitin, pampaswerte at paano nyo ito makukuha ang tunay na mutya ng bawang mula sa kanyang Pusod. Salamat po. God bless. I love you all.